good morning, good morning. Thank you, Lord. Sana sa kinabuhi, nakamata pa tanong buntaga. Naglurat pag atong matarong adlaw darong Domingo, sa to adlawon. Kamusta mong tanan? Sabi na das mga tagalayang nasod, kamusta na? At itong lakaws panahon karon dahil nag-uwan na pud. Nakadade kong abukado gapon kasi gagaw, dahil mga liso na, pang naman gabi ang manguron kanilaging mga Pilipino sundog-sundogon halos sabihin mo ulit plus kaya kung pagsuway di ay kaya naghanang kong nakitaan nagagawa to Canada hindi mo mag-ingani bakit nang gupirahan o mayuma kung takita ba kung lagi hiwa ra ad nanay po naghimo na unhon man ko nanay si nanay naghimo na ad po isa ha manaingon nga pangguron pwede po ning binanggodan yung initag panahon pwede po ning sa inyong buwad mong kape kung sure ko makamansa ni makamansa gud ni kay agabogado sa una da liso magmarka bitaw lampin katong lampin bitaw nga karinaan mo man yung suwat marka mo sumailhan makamansa gud ni buwan o alcohol kasint nga white ang gudbot o nabang gudbot kuan so di ay sa katong video ni Agi nga nangatubang dipang hatdan si Mama Alits katong mga ling komintanan dili tumao si remix si kuanto si Jonathan Atan katong naka-video sa una nga nilingon na ning comment nga ngadto sa Mama Alits Salite di tumao si remix sa mga kailas mga vlog ni Mama Alits sa una na remix nga si Alin nga to o Lite kaya na mao ka nang nabanak isang banhanon karon di ko banabana kay plano lang kasal murag February ba to or basta nga na taga Trinidad na diya rin ka namit sa simbahan nila namo bilahan ng tanong nga congrats ko no 40 plus na mas aling mga katong laki ang kato ang hoturiza murag mga 30 plus ka siguro laki wako kakuan basta Mama Alits dito may idara na sa maning gumitingan nga mga bato ko no tumao remix man tong idang natusbay nga nanubog kuan nanubog saging nanday mga sagingan gibilin sa bahay dito maulga sa bana kuan driver at ilang ko as simbahan sa katong liingan nga naining committee nga mura ko magparis tatay nga na dun sa tatay dyan interview kay katulito ko ba ng auban nun ako katong amahan ni Lixian naamang ning nga si tatay ko no murag pari naining message sang video gahapon kung sa tatay nga na dyan ginan si atong mga mga sawahay ni Ali nga diyang interview suma kadang nagtapos video giingon nga idong ipangtangas Ali murag pare kung tatay sinanay nagsumusumok ka sanay nagsumusumok ka sanay sa ilang pamaagi kinsa sa giingon tatay nga hindi na paganahan si badingon ni Ali hindi lamang kuno pauli lamang kuno nila parehan nahimo ni kuan ni Aisa nga to putong pagpangatubang sa kuan ni Aisa ako to ihapon to ilang kuan tatay nga murag pare na magwining kumintingin nga murag kung pare si tatay na napay niingon nga
Bisan aw kana ang kuno di pa yung message niya. Pwede ra man na pang natubangan kay idara na. 6.5 hours later. Panawon. Bago na ilang merkado. Kaya sang ito. Grabe ka. Kasing tao lang eh. Lamay lang kayo. Kurilya ni, kurilya. Ang sarap itong isdaan na ni. Ginamos. Ay, ang bugas. 6.5 hours later. Napo ko. Napagyapon ko dalis. Pagdag nilin. Magmaritis sa data. Katubang ang video sa kanang nga tubang mamalits. Maminjon na. Maminjon na sa mamalits. Salome Ramilo. Salome Ramilo vlog. Salamat sa inyong comment. Maminjon na. Hindi na orada kanyiti, di na dyan mapaggan. Ang isang kaminjoon, dito. Nandiyan ka galing pamilya na, pamilyado na po. Sir Noel Dominguez, kamusta sir? Maminjoon na sa mamalits. Sa katong daghang nangutan na, nang tubagon. Mga bago siguro ng mga tagalili ba, kahibaw. Dili tumao tong ginatuan ni Alisaliti. Kay katong Alisaliti si kuan man to remix. Ana dili na tagaliti, tagapuhon ra ng isang mahimong kapikas yung kinabuhi. Kita mo yung tanan og di pataba matay. Kataw sa kalibutan hindi na kita. Nagay kita malagi kutos kuan gani ha. Tantos Korea ni palit ko ka dito sa kudaan niya wala yung masimbo ang pagbukit bilang salamat dahil sa mga ingin nga mo ni marites sa takay marites bahin sa kaminso ganyan maalit. Ito lang sa maali. Mura, potato. Masama-sama kata. Ayan, kilang-kilang. Hindi nga dali kay basta Domingo. Huling ulit po. Ang bata ko niya. Ano? Buwan init. Nagkalitin na. Nalingi hindi matagta ng panahon. Diyos mahila ko na nagbaha na matubatong ang sister-in-law na isang message nga ito kunuwan aron man pili sa taghap nagwan ba diha bayan lagi te ayun da saya lindahaw din kaptan
Ako pa dimis na rin nag-video call. Nanawag sila na yun. Nung ako nung pinahinog sa nangka. Kung nag-abalihin na kung itong lantay. Gumabrik at nung buhat sa gumabrik. Mabayin din nga niya. Nalinaw-linaw ron kayo. Atos pikas bahay, atos na ugangan sa ang laki, anak, tumoy dito sa tumdyan. Naikuan. Nukas yun. Nung nakatibangan, yung binandi, wala makapatugtog. Bumaytay patugtog, hindi ko hindi ko makabidyo. Kaya lang gani kayo ka ng patugtog kayo. Kaya daw mo. Diyan na. Maka niya patugtog, wala dito mahimang kuan. Video. Arang, hansa tang. Pabuto rin yung pabulit. Diyan pabulit. Diyan yung paborito. So, talagsaan na naman pudli. Talagsaan na naman kung makakitag ni nani. Di pas una. Tapos una sa kalipesi. Lakas kung nadinilaghan. Karon talagsaan na naman mga makakita ko. Palit di ko. Talagsaan na naman yung kainin niya. Ano po mga bata, mga umuya ko. Talagsaan na kainin. Nagtat makain pa ko. Asang isumpay ang mga pagkamaritis karon ang maritis man ta nadapoy ning utanan na hani ay salamat kay wala ko sa kakitas ahang kuan arang tang lipada kay wala ko sa kakitas ang video wala ko nag-video sa hang YouTube. Ningan nga, oy, nilipay jud ko man ang hilin kay wala jud ko kita sa imong mga video ko sa YouTube. Hindi ko nga, wag na po, hanggang na ba? Okay na po, malipay ka. Parang video bitaw kay hindi na po sa gunsod. Sawang-sawang na. Kay lisod na lagi pangitaw ng kasatag pang video diha. Asa patag niya. Kung karon ako nagmaritis. Ako video ron, galing ka nagmaritis, hindi naka-video ko. Naka-video ang maritis. Salamat na po. Diya, kibuan ako kinsa ka, nasilingin nga. Mura man na sa unang pang panahon, nilingin nga. Tawaan ko na ko YouTube, saring-saring na ko na ko kayo. Iring libidli. Kasi guwapa siguro na siya. Bahala ka. Libog ko kay nganong mo yung malipay hizag wa na kong kita kay nalipay jud ko wa na ko kita sa imong video sa imong YouTube baliraga jud ni man na ningan nga kuan salamat kay wa na ka nagsaring-saring sa imong YouTube ang na magbuti hizag kuan. Salamat lamang gyapon ko nimo madam, magsigihan gyapon ko nimo sunod-sunod. Kay mura kag kuan. Mura kag lagong. Murag langaw, sunod-sunod sa lubot sa kabaw. Kay maka panimho siguro siya makabaw pa siguro ko i-upload unta. Karon laman pila ko kadlaw ay upload. Tas niya gipod wa, anong PM sa ningon ay salamat. Ay, salamat to na dyan kas kuan YouTube. Katawa lang dyan ko. Katawa lang dyan ko nga. Mula hinggang lagong. Sunod sa
lubot sa kabaw, magilangaw. Nagyapon, depende ras makahigayon. Nagyapon kumawa, kasi pag kuya magbuot, kaya ano naman yung panimbudo. Naman po, paano mang panimbudo ng YouTube, ma-upload ko mali, naragyapon na, di mo na mawa. Diba? Diba, Madam X? Hindi ka pong kumawa. Nagyapon ko sa imong kiliran sa na high blood na siguro ka diha. Inom lang maglusartan. Ano dayo? Panagsarap ko mag-video. Dahil dito kong pawaan nga. Di mo na inyong kuan. Di mo na inyong padag araman. Dugang sa marites, sa mga marites. Ha? Itaw marutihang marites ng adlaw. Thank you. Salamat sa paglili o paglantaw kanunay ang pinyong tanan. God bless.